Ayon sa World Health Organization, 55 milyong katao sa mundo ang may demensya. 60% ng mga kaso nito ay Alzheimer's disease. Paliwanag ng geriatrician o eksperto sa kalusugan ng na mga nakatatanda, Karaniwang tinatamaan ng Alzheimer's ay yung mga edad 65 pataas. And when you say Alzheimer's, nagkakaroon kasi tayo ng tinatawag nating plaques and tangles sa ating utak, no? At medyo kumukuhang tinatawag nating neurons. Ito yung cells natin sa ating mga utak, no? Na responsable sa pag-transfer ng information from our body to our brain and back to the body. Pag nagkaroon ng mga plaques and tangles, nagiging malilimutin po tayo. And karaniwan po ito sa mga nakatatanda. Ang good news mula sa United States Food and Drug Administration, inaprobahan na ang isang gamot para dyan. Ito ang Donanimab Drug o Kisunla, ang binigay na brand name ng US-based pharmaceutical company na Eli Lilly. Base raw sa kanilang pag-aaral, kapag dumami ang isang uri ng protein sa ating katawan na kung tawagin ay amyloid, nagre ito sa demensya. Kaya pinag-aralan nila ang isang gamot na makakabawas sa build-up ng amyloid na maaaring makatulong para bumagal ang epekto ng Alzheimer's disease. 61 hanggang 84% daw ang napigilan ang pagdami ng amyloid sa pamamagitan ng gamot, bagay na ikinatuwa ng geriatrician. So ipinapangako ng mga bagong gamot na bago pa lang magiging full-blown dementia, makakatulong na siya na mag-delay yung progression into full-blown dementia. Ibig sabihin, mild cognitive impairment pa lang, limot-limot pa lang ng konti, forgetfulness pa lang, matutulungan na niya. Sa ngayon, sisimulan pa lang itong gamitin sa Amerika. Pero kahit na wala pa ito sa Pilipinas, positibo ang mga eksperto na sa ganitong pag-aaral, mas mabibigyan ang mga may demensya o Alzheimer's disease ng pag-asa na mapanatili ang kanilang mahalagang memoria. Mobile journalist Francis Orsha hatid ang muka ng balita.